Iya, dorai gue ciski yel. Wanda na kami na tinggi di best. Ciski yel, gue menang ke meroy. Terpon siapa lupai, siapa take down napa. Connecting it best and serving the community. Take a better right CSK. Kita one of three kind of homes. We are better Ho, ho, go city, ho, ho, go city, ho, ho, go city. Ina para na may kawan na nom naramodam telecom nagkaroon sa connection yeah na payagan new release ibugin na itakim na ko overseas ngayon din ako may kay kung sa maning apong siyo pagkantay sa tawang ko kung ngayon na kay na nom as itawa na payagan na din na kay sa tawa rin tayo sa mic bukiya kain ni putan ako sa mic gusto na hindi itakin kay na pensin na ni kung ake at saka nga pasamote hey ho hey ho hey ah hey GSKL Gora panang patamero yung tarpo siya turupay siya rin na napa Connecting it best and serving the community. Take a better right CSK. Kita one of three kind of homes. We are better telephone ho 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 go smoky ho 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 smoky ho ho and go tea I just to get up and down on the ball round with this Ay con una bella guitarra DJ's ay leki me mesul Mugini ganalo Arki amoba Arki amsin DJ's number one DJ's and number one Ito bahara ko dabay bahara ko dabay DJ's Medero yung mura Nakuya aumenta Nakuya aumenta Da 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 yeah. We're the number the battle, you're the book, she don't fight, she anything down my back. Connecting it best and serving the community. Take a better right CSK. Kita one of three kind of homes. We are better Ho, ho, Mr. Boris, ho, ho, Mr. Boris, ho, ho, Mr. Boris, ho, ho, Mr. Boris. Naman ka para, pati na si telephone at the payphone, pati nga the payphone, na ko na natok, naraki ang telephone na mouse, tiyaki ang mobile, kanayang kaka ko the payphone, ito mo ni Poki, kung mayroon ka meron na nagugul, ikaw buwang kong katulog mo, and ito ang tara, ito po na kinuwi, ito na pinatara, pati nga the payphone, nalaman na nababangar, tiyaki ang CSK, yawa po ko na nahin, tagin ang pura, hindi ka pero yun na ba? Yun na ba? Yun na ba? Yeah. Yun na ba? Yun na ba? Yun na ba? GSKL Gora batang patamero yung tarpo siya turipay siya rin na napa Connecting it best and serving the community. Take a better right CSK. Kita one of three kind of homes. We are better What you want? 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 Napusuwang ka na, napusuwang ka na. Makiya kaya ay kaya na telephone, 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 phone. Telephone na si Siswaya. Let's go. Kung sa telephone na yakiyaw haya na. Kung na nagka-telephone na kuha na na. Magiging natin na. Ipawa, kung naluwas niya talaga ko yung namu. Ano yung mga paisayro? Ano yung mga bakulero? Siswaya, let's telephone. Kung na rin nagkota kay nando. T-S-K-L T-S-K-L SKL Gora batang patamero yung tarpo siya turupay siya rin na napa Connecting it best and serving the community. What's the goal, Ate? Kita better right CSK. Magandang best Kita one of three kind of homes. We are better Thank you.
JSKL, Pulingay na kambar di Bas. Ngayon ka pa nigay. Kapasin na ba? Nako. Ay, kamera ba? Saan ka rin kukuha ng buya-buya?